Yes, boss. Mami, sarong daddy. Bila na. Ow! CCTV ko pala nila, hindi full time. Ayun. Malay mo. Sarong daddy. Sarong daddy. Hey, boss. Pares. May Oh, noodle. mami. May rice. Balot. Balot, balot. Masili ka? Yan. Thank you. Hello, what's up? Michael Sakamus, mega mega love shoutout sa iyo. Thank you so much sa bisita and support for my new video. Okay, babalikan ko po. Puntahan ko po ang yung video. Michael. Patamsak naman dyan, Michael. Baka naman.
ata, naman mo. Nabayan naman ngayon ko, bitaw ng 1,000 o kagad ka. Ipin ko Michael ang yung May CCTV ka, tapangan lang sarang ito natin. Ano, CCTV no? Bakit tapangan lang sa sarang? Ayan, Michael. Nakatin ang nakapin ang yung channel. Kaso nawala ka. Where are you, Michael? Nawala ka na siya. Manila to brain. Abot ka na. Mapagbibid ako ng bad. Body. Body. Camera na. Ay, buhay. Summer na talaga. Mapaprint. Anong size ng bago? Logo sa likod, tapos sa mga Bitling lang. That door, ano? Door. Kuya Cardo. Cardo. Lalako ni Cardo. Di para si Bebe sa likod. Cardo pa ako. Ganun harap pa natin. Tapos, doon ang badan ko. Sa ado.
Naka-print ko. Pwede kong dagol sa kanila. Pwede kong pagkira. Hindi na lang. Walda pala. Wala po nagawa 1.5 tama ito. 1.5. Kaya. Ayun ba dito? Grabe ng Panginoon niya ako. Ang galing na. Kaya. Bala ka na kung anong gusto natin.
Tira po. Ano lang? With rice po. Piling kayo na. Pwede man. Masili ka po. Pero ito ito. Thank you. Wala. Tulog na. Ha? Ha? Date lang? Wala kwenta ba kuya? Tayo sila ako. Ito ako naman ito. Tapos ako yan.
ng bagay sa mundo. Wala nang higit pa sa pag-ibig mo. Aking nararamdaman Kaya sabi ko, kuya. mo. Ito po, kuya. Hanggang kailan kaya Sakit. Pares, boss? Hindi lang po. Pares, kuya. Pares. Hirap. Binabalik mo. Saro ni boss? Hap lang, kuya. Hap. In. Pares, boss? Pares? Pares?
Masili ka po. Ayun na. With rice na po ni sir. Si with rice na. Ano ba? 45 po. Salamat po. Papakala ko kung saving ko. Ano po yung big. Pag ano yan, dikit lang lugod. Para sa ano yun. Dahil ano mo lang sa plastic separator. Mga sampulong kutsara. Dahil wala. Okay na yan, duwa lang. Okay na yan, boss. Okay na yan. Pampagana na. Salamat po. Salamat po. $50 lang. Instant po. Instant. Kaya lang. Lumoli na turog na lang. Hindi naman. Hali na sa eskwela. Salamat. Pares ka na. $50 po, gabos. Salamat.
isa sana. Uy, ayun, kadulong grade. Yung kalibdi. Balaw. Magkano po? 45 po. Pares, with rice na. Ang mami, 25. Yung may Yun na lang po noodle. yun. Tigbilang po. Ha? Pares? Wala na yan kuya. Sinan lang tapos panis.
45. Yun eh. Tignan lang po. Pagpapas man ako. Tapos, sino sa'yo? Masili ka po. Yan po. Kalag na. Sa'yo mo, boss. Pares, mani. Hindi lang. Po. Mountain Dew. Talaga ako. 45. Ayun.
para sa inyo. Pwede niyo. Five. Eh, redan, redan. Apa tatanggihan sila na? Eh, may reklamo. Paris boss. Hindi ko kamo kaya. Po. Pepsi lang po. Pepsi. Hindi ko tumas. Pepsi. Ay, buko. Basta mo na lang. Sabay na kita po eh. Sabay na kita. Go. Mga ganun ba? Mami. Tapos half na rice. Okay na, no? Ha? Kabang ang maluto tapos Wala. instant. Bro, what siya?
Wala na kuya. Ha? Si Iniyo, okay na ano. Tapos nagtao, Iniyo, di ba? Yun naman. Tapos, nagtao ka na yung 50. Ano si Tito Amo doon? Ha? Para sa manok. Winston. One, two, three. 37. Sukod. Thank you. Naribo nga ako naman. Wala ako dun sa... Bayad ko po. Hindi ko makikirong ko kasi. Galing. Bago na nito sa katanggal. Nag-aaral ko na niyo. Nakikirigit na. Nakikirigit ko na nga. Yari kami dito.
Akala ko, uy,
Okay.